Ang duwende sa punong balete. May isang baryo sa gilid ng bundok, tahimik, luntian at puno ng mga kwento ng matatanda. Ang pinakatanyag na alamat ay ang tungkol sa matandang punong balete na nakatayo sa gitna ng bukirin, isang punong hindi pinuputol kahit kailan. Sabi nila, tirahan iyon ng mga duwende. At doon nagsimula ang kwento ni Mang Lando, isang mahirap ngunit mabuting magsasaka. Si Lando ay ulila na mula pagkabata. Lumaki siyang nagsusumikap upang mabuhay. Araw-araw kasama niya ang kanyang asawang si Rosa, nagbubungkal ng lupa at nagtatanim ng palay. Ngunit sa tuwing anihan, kakaunti lang ang kanilang nakukuha. Madalas silang magtitiis ng gutom at kung minsan ay nanghihiram pa ng bigas sa kapitbahay. Isang gabi, matapos niyang diligan ang kanyang pananim, napadaan siya sa balete. Habang bitbit ang kanyang lampara, narinig niya ang mga maliliit na tinig at halakhak. "Hoy, tao! Bakit mo dinudungisan ang aming damuhan?" Nanginginig si Lando pero agad siyang yumuko. "Patawad po. Hindi ko alam na may nakatira pala rito mula sa mga ugat ng balete. Lumabas ang mga duwende. Maliit sila, parang bata, ngunit matanda ang mukha ng ilan. May nakasuot ng pulang sombrero, may berdeng baro, at may mga bitbit na sulo na kasing liwanag ng alitaptap. Sa halip na magalit, ngumiti ang pinakamatanda. Hindi ka katulad ng ibang tao. Marunong kang humingi ng tawad. Kaibigan." Halika, lumapit si Lando. At doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Tuwing gabi, bumabalik siya sa balete at nakikipag-usap sa mga duwende. Tinuruan nila siyang magtanim ng tama, kung kailan ang tamang panahon ng pagtatanim at pag-aani at kung paano igalang ang kalikasan. Lumipas ang ilang linggo, napansin ni Lando at Rosa na ang kanilang palay ay mas mabilis lumaki kaysa dati. Mas mataba, mas mabunga. SFX, huni ng ibon, masiglang tugtugin. Sa unang anihan, napuno ng bigas ang kanilang kamalig. Nakapagbenta pa sila at nakabili ng kalabaw, bagong gamit at nakapagpaaral ng anak. Hindi lang sila ang nakinabang. Pinili ni Lando na magbahagi ng pagkain sa kapitbahay. Kaya't buong baryo ay napasagana rin. Ngunit hindi niya sinabi kung saan nanggaling ang lahat ng ito. Nais niyang protektahan ang lihim ng kanyang mga kaibigan. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May isang kapitbahay na si Thomas, kilala sa baryo bilang sakim at mapanlamang. "Lando, bakit biglang gumanda ang ani mo? Ano ang sikreto mo?" tanong nito. Ngumiti lang si Lando. "Masipag lang siguro." Pero hindi naniwala si Thomas. Sinundan niya si Lando isang gabi at nakita ang mga munting liwanag sa ilalim ng balete. Nakita niyang nakikipag-usap ito sa mga duwende. Kaya pala, mga engkanto ang nagbibigay sa kanya ng swerte. Bulong ni Thomas sa sarili. Kinabukasan, dinala ni Thomas ang kanyang itak at pumunta sa balete. Hindi siya nagpakumbaba. Sa halip sumigaw siya. "Mga duwende, lumabas kayo. Gusto ko ring yumaman katulad ni Lando." Tahimik ang paligid, ngunit nang wala pa ring lumabas, hinampas niya ang mga ugat ng balete gamit ang kanyang itak. Lumabas ang mga duwende, galit na galit. "Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat. Ang pusong puno ng kasakiman ay sumpa lamang ang tatanggapin." Kinabukasan, nawala ang boses ni Thomas. Ang kanyang mga pananim ay natuyo, ang kanyang kalabaw ay namatay, at siya mismo ay nagkasakit. Walang gustong tumulong dahil alam nilang galing iyon sa kanyang kasakiman. Samantala, patuloy na umasenso si Lando at Rosa. Ngunit hindi sila nagbago. Patuloy silang tumulong sa iba at nagpasalamat sa kanilang mga kaibigan. Naging masagana ang buong baryo dahil natuto rin silang igalang ang kalikasan. Hindi na sila basta-basta nagpuputol ng puno, hindi na sila nagsusunog ng damo,
at palaging may alay ng pagkain sa ilalim ng balete tuwing pista. Mula noon, itinuring ng buong baryo ang punong balete bilang banal na lugar. Isang paalala na may mga nilalang na nagbabantay sa kalikasan at nagbibigay gantimpala sa mga marunong magpasalamat. Hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda sa baryo, kung ikaw ay maglalakad malapit sa matandang balete tuwing hating gabi, makikita mong may mga maliliit na ilaw na kumikislap. At kung ikaw ay may mabuting puso, maririnig mong tatawagin ka ng maliliit na tinig. Kaibigan, halika. Ang aming mundo ay para lamang sa mga taong marunong magpasalamat